Kalo na ka kung saan na siya. Yan na, yatag. Yan na. Ganahan, pagka mo dawat anak. Okay, for this video mga kabingka, mag-unboxing, mag-food taste tayo ng pagkaon mga kabingka. O ni mga kabingka. So, kani nga, pagkaon, biskuit. No? First time na po ni makatilaw ni mga kabingka. Sa unang good mga kabingka, bisag wa mo ng utana, bisag wa mo ng utana mga kabingka. Nagka-classmate sa una ni mga kabingka, ipalaway-laway dito ni mga kabingka. Yan na, dilaan dito. So, karon mga kabingka, matilawan na nako ni kainan lang